Okay, good day everyone. So, ngayon po, pag-usapan natin yung paggawa ng classroom sa Google Classroom. Okay, para po sa mga teachers ito. And for group works din ng mga bata, pwede rin silang gumawa. Okay, so, let's start. So, unang-una po, magbubukas tayo ng Chrome browser natin. So, sa Chrome browser natin, bawa, ayan na po, nabuksan na natin. Okay, dito po sa taas, sa address bar natin, tatype natin yung Google. Okay. So, once na nag-appear na si Google sa homepage niya, click po natin yung sign in. Yan, nandito po siya sa upper right. Yan, click natin yung sign in. Tapos, ilagin po natin yung DepEd Paranaque or yung division email po natin. Yan. So, yan. Sa akin po, yan ang account ko. Then for next, password po. Yan. So, type natin. Then next. So, kung mapapansin nyo po, sign in pa rin yung nakalabas dito sa upper right. Pero okay lang po, hindi mo na kailangan i-click yung sign in na yan. Para ma-verify natin na nakalagin na tayo, and syempre para mag-unlock yung Google Classroom natin, click po natin tong 3x9 dots or ito yung Google Apps. So, sa ngayon, wala pong mag-a-appear dyan na Google Classroom kasi hindi pa identified yung account na naka-login. Although nakapag-sign in na po tayo. So, click natin yung account para ma-unlock natin. Ayan. So, lalabas ngayon yung account na na-login natin kanina po. So, pag andyan na tayo sa account natin, lalabas na rin po yung available na or magiging available na ang Google Classroom app. Yan. So, ayan po. Pansin nyo, ayan na si Google Classroom. Ito. So, click na po natin si Google Classroom or si Classroom. So, magbubukas siya ng another tab para i-load yung classroom po natin. Okay. Sa case ko po kasi, medyo marami-rami akong klase ngayon. Ayan. So, sa grade 6, ayan po. Ayan. So, create po tayo ng new class. Yung new class po, makikita natin yung plus button sa upper right, sa tabi po ng Google Apps, at saka ng icon po ng account ko. Ayan. Click natin tong plus. Then, magbibigay ng option, join or create class. So, create class po tayo. Ayan, create. So, ano yung class name? Ano yung pangalan ng usually po, ito yung grade level na nilalagay ko rito po eh. Yan. So, for example, grade 6. Yan. Then, section. Yan po, anong section po? Kung gusto nyo mag-appear po sa baba ng class name. Halimbawa, section ko po, last year. So, section na halimbawa lang po Tesla. Then, anong subject doon sa section po na yun ang tuturuan mo? Science po. Yan. Although may subject na po na nakalagay dito, ulitin lang po natin. Pero kayo na po bahala maglagay dyan. Para lang po mag-appear yung name ng section at saka yung subject. So, click na natin yung create kahit wala na po yung room. So, wait lang po natin mag-loading. Kasi, nag-load din po yan. Yan. So, ayan na po ang classroom natin. So, ibibigay po natin sa mga bata natin itong class code na ito. Ayan. Yan. Pwede nyo po yan ibigay sa parents or sa students natin. Or, another way po, we have the copy invite link. Pwede po natin i-click yan para automatic na magka-copy. Then, masasend na po natin yan sa messenger class natin para mag-join po sila direct. Yun nga lang po, make sure na yung account na gagamitin nila ay same as your domain na depedparanakecity.com. Kasi kapag ordinary Gmail po, hindi po yan ma-acknowledge
or hindi siya makakapag-join sa classroom kahit may code po siya na tama. Kasi dapat same organization po yung ginagamit nating email. So since gamit po natin sa ating division yung issued na DepEd Parañaque City, so we have to use depedparanakecity.com account po para sa mga students natin. So, ayun po. Yun po ang pag-create ng classroom. Salamat po.